Wala na. Pwede akong tumayo. Oh, sige, kahit anong posisyon gawin nyo. Bahala kayo. Wala na? Hindi ako ganyan kanina. Hindi ka makaganyan kanina. Ngayon, nakakaganyan na kayo. Lakad ako nakaganyan. Nakayuko kayo. Mayroon kayong mayroong tao tayo, nainggit sa inyo. Pakibaba ng tubig. Tingnan mo yung daliri mo ngayon. Sa dulot-dulo, ikaw ang tumingin, ikaw ang manugang. Lapitan mo, kamay at tumingin. Simula sa dulo, di ba pantay na? Anong kanina mahaba? Kalawete. Pag dito natin sinukat ang mahaba, kanan, tingnan mo yung dulot-dulo ng daliri niya. Wala labis, walang kulang, di ba? Wala na nakasapit sa iyo. Kaya hindi gagagaling kahit ilang taon na yung ginagamot. Hanggang hindi nakakalasam sa mga espiritu sa loob ng katawan mo, hindi mawawala yan. Ilang taon nyo naman nararamdaman yan? Bali po, siguro kung ano, 3 taon na. Tapos 3 years na? 1 taon po natanggal na mga 8 buwan. Tapos bumalik. Hindi niya naseluhan to. Black. Lumabas yung pawis ng ngint ng katawan nyo. Naramdaman nyo? Tatlong taon na ba to? Opo, pero sa 3 taon na yun. Nabawasan siya. Natanggal lang talagang totally natanggal mga 7 o 8 buwan siguro. Bumalik naman. Masakit po rin. Sabi natin, 8 months na to. Natural ang hangin. Natural. Relax lang. Ano yung papel? Mainit, masakit. Yung papel. Hindi, yung papel nakalagay doon sa daliri mo. Ano ba? Masakit. Masakit. Kaya ko hindi kayo nasasaktan. Wala na. Wala na. Nakapatang lang yung papel sa inyo eh. Natural. Hinga. Okay, tama na. Natural lang hangin. Hindi pa, higa. Higa. Higa pa. Ano maya? Higa pa. Basang dibdib. Hinga. Nga, malabas ng init ng katawan nyo. Malsa na, oh. Umuusok na. Para yung uling na binuhusan ng tubig. Para ano, luluto sa kahoy. Nakalagay sa ano, ganyan. Kamay, tiga. Yan. Ganyan lang. Ako lang, hindi. Ako lang, medyo lang. Ibagsak lang yung katawan. Ibagsak. Hindi na maayos. Hindi kita tinatawag. Straight. Hindi nga kayo na maayos. Hindi ang paramdam nyo. Kumuha mo na kayo ng hangin. Masyadong magganit ang tunog ng mga buto nyo. Parang, bagay, sabi nyo, 3 years, tapos nabawasan 8 months mo. Sabihin na natin 2 years na ulit. Ay, 8 months, no? Pag sumakit po talaga, pag gabi, sa gabi po sumasakit. Alin ba sumasakit sa inyo matindi? Ito Yung po tingin dito, nyo. yung masakit, hindi mo alam kung anong pakiramdam. Hindi mo alam kung gusto mo umiyak. Nakusog kayo. Tapos yung dito. Dito para kang Ganun-ganun mo yung paa mo. Masakit. Wala, di ba? O ba't nyo na napupukpok yan? Ibig sabihin, wala na nakasanib sa inyo. Madali na lang yan i-balance. Tayo. Harap. Hindi. Atras pala mali. Harap tuloy. Yan. Relax. Hindi na maayos. May lang. Sandal. Hindi na maayos. Straight. Bitaw, bitaw. Abante.
Opo. Hinga ulit. Wala na yung masamang espiritu. Wala na yung mga elemento. Hinga na maayos. Ngayon pakiramdam. Minhawa na. Dito tayo. Lipat natin yung camera. Change tayo, change. Diyan tayo. Mamaya niya na tayo. Huwag mo munang galawin yan. Tayo mo lang kasi nais pa lahat ng hangin ng katawan mo. Hindi pa pwede. Higa kayo. Tagilid. Kahit sa kayo marap, kahit doon o dito, basta tumiga kayo ng tagilid. Alisin nyo muna kung may naipit kayo cellphone. Straight ang paa. Iyuko na konti ito. Sa ibabaw. Hindi. Huwag nyo isama yan. Ito lang sa ibabaw. Gangan nyo lang katawan nyo. Dito kayo tumingin. Patong yung gas mo dyan. Ganyan yan. Ganyan. Hawak yan. Kunti pa. Ayaw, matigas, makunat. Karunan ng laman. Ganyan lang tayo, tagilid lang. Ako lang bahala. Yun, lumalaw na. Grab doon. Huminga kayo. Alam ko mahirap huminga sa face mask. Kaya nga nag-face shield na lang ako eh. Mahirap huminga. Kakapusan ako ng hangin. Munti pa. Makunat talaga. Pag ganito mga ugat. Talaga na natutulog. Okay. Malaw na. Ulit ng higa. Diretso. Ayusin natin yung unan. Higa. Diretso. Straight dito. Hindi. Iganon nyo. Katawan. Bingkong eh. Yan. Iganon nyo. Balance. Diretso. Purong ulo. Yan. Diretso ulo. Yan. Iganon yung kamay. Yan. Kahit ka na. Pwede na yan. Sige, bagsak nyo lang bigat. Para lang kayo nakatandal sa back or sa ano. Pumasok na tayo. Naramdaman nyo, di ba? Parang napunit. Relax. Bagsak nyo bigat. Huwag nyo labanan, bagsak nyo lang bigat. Masakit? Wala. Wala. Wala ang galaw. Wala na. Dapa. Buong katawan. Labas. Kamay. Hindi. Ibaba kamay. Labas lang. Papasok na. Upo na kayo kaya. Dahan-dahan lang. Upo muna kayo dyan. Tahinga muna kayo. Kumuha muna kayo ng hangin. Pero may ng tubig yung dinal mo. Hindi man tubig. Naka 9 minutes na tayo. Okay.
Hmm. Hmm. Tandaan lang, huwag mong busin yan, tubig yan. 1 linggo ha. Yan, tama na yan. I-repair nyo na lang yan ha. Baba ang tubig. Baba nyo. Suot nyo yung sinilas nyo. Ngayon, tumayo kayo. Upo, tayo. Okay. Teka lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hinga. Hinga. Tayo. Tapos upo. Tapos para kanyang ganyan, no? Sakit? Wala. Wala na. Konti na lang yan. Hinto mo. Yung mga buto niya doon, disconnect. Doon sa taas, disconnect. Lahat palyado. Ibig sabihin talagang na-strike ng mga buto mo. Tapos pangalo, unang-una, may sapi siya. May nakausog sa kanya. Ano ba yung papel? Mainit, masakit? Kahit po. Wala siyang apoy na nilabas, katiting. Wala. May taong nagagalit sa kanya. Marami na inggit sa'yo. Nagagalit. Ilutin ko na lang yan. Lalagyan ko na lang. Wala na akong magagawa dahil tapos na. Pinayos na ng Diyos. Kahit nakatayo na kayo. Kanina, hirap kayo tumayo doon, di ba? Maghirap po. Di ba hirap kayo? Subukan nyo mo po. Diyan pa kayo nakaupo kanina. Opo. Magsubukan nyo mo po dyan. Diyan, medyo mataas. Kaysa sa mababa. Tingnan natin. Sige, upo kayo. Nasa 11 minutes pa lang tayo. Sige, upo kayo matagal. Di ba kinakausap nyo ako kanina? Hindi ko naman kinuha ng video. Sige, try. Tayo. Di ba? Upo. Tayo. Padyak pa. Masakit. Ayan na. Wala na, di ba? Balik na kayo doon sa upuan tay. Doon sa may papag. Tapos na tayo. Di ba? 2 years, 1 year. Mga sabihin natin, 1 taon. May 1 taon. Malapit na mo isang taon. Malapit na isang taon. Yung pangulong... Ano to? Naibalik ko na yung buto nyo doon tayo sa likod, sa may spinal cord nyo. Ayun yung tumunog kanina, yung narinig nyo. Pero pa yung tumuturog nyo sa bangkuan, ha? Walang sakit, di ba? Simula doon sa balakang. Natural lang, iniikot yan. Doon sa balakang ang tinuturo ko, wala, di ba? Kasi iniipit yan, natural, taga-sasakit yan, dahil pinipilipit yan dyan. Pero doon sa taas wala. Wala ano. Relax. Gangan niyo pa. Tingnan natin kung meron pa natitira. Wala na, ang pasok na. Tatong ulit. Wala na akong matutulong tayo, pumasok mo lahat eh. Uminto na yung kamay ng Panginoon Kristo sa akin, oh. Bumigat yung kamay ko, ibig sabihin magaling na. Pantay na daliri niyo eh. Bumaba na yung temperature ng katawan niyo. Kanina, umapoy kayo sa init ngayon. Wala na akong madetect yung sense ng kakayahan ng kapangyarihan sa sabihin sa akin, oh. Hindi ko na kayo namamagnet, oh. Maayos ng galawang timpla. Amin, sabihin niyo. Anong paramdam niyo? Ginhawa na, di ba? Subukan mo yung ko. Sabi mo, hindi ka nakakayuko, hindi ka rin nakakaano. Try nyo na try. Awang nandito pa kayo. Kasi biyernes ngayon, dahil last gamutan ko na tayo. Ano? Wala na? Pwede akong tumayo. Sige, kahit anong posisyon gawin nyo. Bahala kayo. Wala na? Hindi ako ganyan kanina. Hindi ka makaganyan kanina. Ngayon, nakakaganyan na kayo. Hindi ako nakaganyan. Nakayuko kayo. Mayroong tao tayo nainggit sa inyo. Hindi lumabas yung papel na ito yung ginamit kasi yung papel, oh. Nakita naman ng manogan nyo. Kala ko nga anak mo siya eh. Marami nga po siguro nangyayari sa akin. Baga nakabitbit sila sa loob ng katawan mo.
Okay na. Wala na. Wala na tayong magagawa. Pasalamat na kayo sa Diyos. Last ano na kayo. Kayo na lang dalawa lang kayo. Mamaya isa na lang i-upload ko na kayo. Sa YouTube ko na yan i-upload. Di na sa Facebook page. Share ko na lang yan. Palitan siya ng damit, pati brief niya. Babad sa tubig. Kinabukasan, palabang mo na sa asawa mo yan, ha? Huwag mo ipapalabang ngayon yan. Huwag mo isasama sa mga tuyong labang. Bukas pa yan. Ikaw pa lang naglaba para maintindihan mo. Manugang. Yung damit ng biyanan mo, ilagay doon, pati brief niya, bukas na ilalaban. Hiwalay. Hindi po muna babasahin. Hindi, basahin nga. Babasahin. Tapos, bukas na siya lalaban. Basta lublog lang siya sa tubig. Para yung usog, doon pumunta sa tubig, yung tubig niyan, itapon mo sa puno. Huwag mo itatapon yung sa halamanan yung tubig niya, mamamatay yung halaman. Kailangan mas, may mga, kahit tamang laking puno lang. Kasi yung sakit para doon sipsipin ang ugat. Sakit ano yan, spiritual. Umiyak kayo, tay? Hindi. Akala ko umiiyak kayo. Salamat na. Natawa tuloy ako. Salamat sa Diyos. Ha? Tagal na po kasi umiyak ako pagkating gabi. Umiyak kayo pag-ating gabi. Sobrang sakit. Salamat sa Diyos. Okay na. Papatay na natin yung camera. Paalam na kayo sa YouTube to, ha. Hindi to naka-live. Salamat. Salamat. Okay.